Play mo ah. Dito ka. Play mo. Oo, nakaano na. Masim yan. Super? Oo. Hindi mo mahirap. Ahin. Ayok. Ngat. Makapalaway yan. Ayok. Yung nang asim, no? Wag mo iluwa! Wag mo iluwa! Tiisin mo. Wag mo itapon! Sayang! Tapon! Asim. Asim, no? Oh, yung kinikilabutan na. Tapos paasim rin ako. Wag mo itapon! Hindi, hugato ko lang. Game ulit. Naka-play pa? Ito na lang ako bakit? Ito na lang ako. Latik mo niya to. Ito, oh. Ano ito? Candy. Sarap. Saan niyo binili? Ito na lang, oh. Yung... Huwag yung lulunukin. Lahat na, ayan. Ano ba ito? Candy. Sarap? Hindi. Hindi maasim. Kinil. Wag mo iluwa, sayang. Ayaw ko. Dalawa pa kakainin nyo ah. Ayaw ko. Maasim. Ha! Maasim nga. Itsura niya. Huwag yung ilalabas. Ikaw na. Huwag yung ilalabas Asim yan. la? Saan niyo binili yan? Asim? Oo. Ano to? Kaya mo pa? Hindi na. Sour. Tama na. Parang dino-torture eh. Ano? Gusto nyo pa? Isang buo! Wag mo iluluwa. Naglalaway. Gadir. Hindi, ito adilaan nyo oh. Yan oh. Sarap pa yan. Asim? Anong pangalan ito? Extreme sour. Extreme sour. Very extreme sour. Hindi Daming maasim. kagat.